ang At Home with GMA Regional TV. Good morning sa ating mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Digos City ug Santa Cruz sa Davao del Sur Province. Maayong buntag say. Mayong buntag sab jail ato sa Bigrito good morning ang atong mga kapuso dina sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso panahon sa quarantine ni patok na sab ang baking. Dinhi sa Cagayan de Oro City usa ka 11 anyos nga babae ang hawod na sa pag-bake. Atong sayron kung unsa kaya nga mga pastry products ang iyang kayang i-bake. Si Marley Yu. Samtang say ato sa bakauban ang pastry chef nga si Pamela Lorenzo Kapilitan nga ilado sa iyang customized cakes ug uban pa. Atong sayron ang sekreto sa iyang lamiang cakes. Samtang makachika ni Attorney Resi Sabistok ang kapuso yang actress nga si Elijah Alejo. Una ka na kapuso, nasayod ba ka nga dunay falls sa Zamboanga City nga ginahulagway nga daw dakong puting kurtina? Kini ang Merloquet Falls sa Barangay Sibulaw, Zamboanga City. Kung tan-awon, daw gitabunan na sa pagdagayday sa tubig paubos ang dagkong bato. Two-tiered ang maong falls. Ang lower tier ana sa 10 meters ang gitason, samtang ang upper tier ana sa 5 meters ang gitason. Tago man ang lokasyon niini, apan usa kini sa most visited tourist destination sa syudad. Mga kapuso, bida nato karong buntaga kining usa ka Cagayanon sanglit at age 11. Hawod na siya sa pag-bake, si Marley Yu. Ug ato siyang makauban karong buntaga uban sab ang iyang parents nga sila Harley ug Wendy Yu. Yu family, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Good morning! Good morning! Bago natin tanungin si Marley, Mami Wendy at Daddy Harley, kayo po bang mag-asawa ay mahilig din po ba sa baking? Ako hindi. Ako, I just bake sometimes. When I feel like eating fresh Hokkaido milk bread, I would bake. Paano din po ba natuto si Marley na mag-bake? May formal training po ba siya sa pagbe-bake? No. Do you have a formal training baking? No. Yeah, I just watch YouTube and if it's good, we keep on baking it, but if it's not, we try again. Well, she likes to eat chocolate chip cookies and she couldn't find the ones that she really liked. So, basically, trial and error siya. Bake siya ng bake hanggang ano yung panlasa na gusto niya. So, basically, it's like that. And then, next is the Portuguese egg tart. Wala kaming mabili na gusto niya. So, trial din siya until she baked what she liked to eat. And also we push the children kasi to do other things, no, aside from just doing the phone. So either they just on the phone YouTube or watching lang ba. So the baking and the cooking is something they will keep them busy and they so basically it's something that she really likes. So siya gid mismo ang gusto, no. So maayo sad kay nakita niya ang passion nga pagluto, pag-bake niya. So yeah, paghimo niya ni Portuguese egg tart, daghan kay nag-order. So it also motivates her. Marley, what do you love the most about baking? Eating it! Sige nga, ano ba ang mga kayang i-bake ni Marley? I can make cakes, egg tarts, cookies, brownies, yes, and bread. Marley, paano mo minimake sure na tama ang sukat ng mga ingredients at siguradong masarap ang binibake mo? Whenever we bake, we either weigh or we use a measuring cup. Daddy Harley, paano nyo po sinisiguro na safe si Marley pag nagbe-bake siya? Dahil nga mostly kinakailangan mag-engage sa oven pag nagbe-bake. Basically, the children have been baking for years na rin. Marley makes cookies and brownies. 3 years na rin siya nagbe-bake. So she knows what's safe, and at the same time, every time she's here in the kitchen baking by herself, she's with Yaya also. Marley, pwede ba naming malaman ano ang pinakauna mong natutunan na i-bake? At pwede mo ba ma-share sa amin ano ang experience na iyon? Cookies. So, what do you experience? How's your It was experience? fun to bake cookies and then we tried it and it tastes good.
and eat it. Yeah. Marley, pwede ba naming malaman ano ang gusto mo paglaki mo? Gusto mo bang maging chef o maging baker? I don't know. I don't know yet what I want to be when I grow up. You don't want to be a baker Mm-mm. or makeup artist Um, or YouTuber? For sure, as a family, do you consider nga ang pagbe-bake? Banding nyo na rin po ba? Yeah, we most of the time, if we try out new recipes, we would do it together. So, sometimes, kung nasa mood kami, wala kaming ginagawa, magbe-bake kami ng kung ano-ano dyan. Naka-bake na rin kami ng mga cheese roll na matigas at palpak. Meron din masarap. So, iba-iba talaga. Ug karon mga kapuso, ipakita kanato ni Marley, syempre with the guidance ni Mami Wendy at Daddy Harley, ang pag-bake og Portuguese egg tart. Today I'm gonna teach you how to make my Portuguese egg tarts. So let's start. Of course, I'm wearing gloves, tying my hair, and wearing an apron. But there's two parts to making Portuguese egg tart, which is making the crust. These are the ingredients, and making the filling. So let's start. Now we're gonna make the filling, and now we have 6 egg yolks, and we're gonna put it into our bowl. And with this, you cannot just put them like dump them all together. So the first thing you'll do is you get your egg yolks and you get your sugar and you put them together. So once you put that together, you mix it in your mixer. So, when you have your batter, you know when it's ready when all of the sugar dissolves. This is the finished product, and I will see you all next time. Dagang salamat you family, lalo na kay Marley for the inspiration and confidence na as young as you ay kayang-kaya mo nang mag-bake. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Welcome back mga kapuso! Best Talk Time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel. Mayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Gimingaw da ba mo kay Brianna sa Prima Donnas? Well, makauban nato siya karong buntag din sa Best Talk. Please welcome Elijah Alejo. Hello, Elijah. Hello, bebe Hi ko. po! Hello mga bebe ko! Diba? Welcome to At Home with GMA Regional TV. Hi po! Thank you po sa pag-welcome and maayong buntag po sa mga nanonood ngayon. Ayan. Bagay ka talaga pag magsabi ka ng maayong buntag. Learned something new this morning. At syempre, Elijah, kumustahan muna tayo. How did you make the most out of your time habang wala po ng taping? Ngayon pong ECQ, actually po pagkagising ko po, inaayos ko po yung pinaghigaan ko po, yung bed ko po. Then, tumutulong po ako sa paglilinis po ng bahay. Then, minsan po sa pagluluto. Tapos po, nagna-Netflix po kami. It's either po nanonood po kami ng K-drama or ng movies po. Tapos po, nagdadasal po kami. You spoke of nagluluto. Ano yung niluluto mo? Bagong natutunan mo na lang. Oo. Hindi po kasi talaga ako nagluluto. Favorite ko po ang sinigang na baboy. Isa po siya sa mga favorite ko. So, parang, Mami, paano po ba magluto nito? Ayun po. Natutunan ko na din po siya. Congratulations naman. At syempre, napag-alaman namin na last April meron ka palang nagawa na Wattpad na story, tama ba?
Yung nagawa mo Opo, ba na meron. story is, hango ba siya sa personal mo na life? Or kung meron man kang gagawin in the future, lifted from your own storyline yun? Ano po, actually po, yung story po na ginawa ko, 2 years ago ko pa po siyang Oh. Ay, 2 years, charot po. 2 years ba? Or 1 year? Basta po matagal ko na po siyang ginawa. Tapos po, Tapos? nag-stop po ako kasi parang naging busy po ako. Ganun po. Then, ayun. Parang Na-upload. naisipan At ko po siyang ituloy kasi po, bigla po siyang in-IG story ng mga fans ko. So parang, pati ko na lang po kaya ituloy. E di tinuloy ko na lang po siya. Parang gusto ko po kasi ipakita sa mga tao na laging sinasabi na madali lang yung pag-aartista. Ganito po, ganun. Yung mga ganun pong comments na hindi po talaga siya madali. Hindi po siya chill-chill lang. Paano mo nasabi na hindi ba dali ang pag-aartista? Ano po, also po kasi, ako po nag-e-enjoy po ako Pero po kasi yung mula pa lang po sa pag-workshop hanggang po sa pag-shoot po mismo is kailangan po talaga yung sobra-sobra po yung attention mo, yung determination mo po. Opo. Tapos po, depende pa po sa kung gaano po karami yung eksena na gagawin mo po sa isang araw. At mas lalo naming aabangan ang character mo dito sa Prima Donnas. Ito na, let's play a game dahil hindi ka namin makakalaro physically. So, tinanong namin yung meron kang co-star na tinanong namin ng mga trivia questions. Okay, we call this one Prima Donnas Confessions. Okay, mag-identify ka lang ng co-star mo, Elijah, kung sino ang tinutukoy natin. Okay, una, sino sa cast ng Prima Donnas ang palatulog? Mahilig matulog? Ako po. Pag walang ginagawa sa set, Si natutulog ka. Sophie po. Opo, kapag hindi rin po ako gumagawa ng mga assignments ko po, natutulog po talaga ako. Kaya po ako napipicturean ng tulog. Si Elijah pala ay tulog is life. Oo. Opo. Eto, mahilig sa dogs. Si Althea po. Laging nauuna sa set. Parang si Latita Aiko po. Sila Sophie po. Pinakaiyakin. Si Jillian. Thank you very much, Elijah, for being with us. It means so much to us na nandito ka kasama namin sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong naka-quarantine, mas daghana ang nahilig sa baking. Busa atong dungagan pa ang atong kahibalo sa pag-bake ug lamiang customized o themed cakes. Kauban ang pastry chef na si Pamela Lorenzo Kapilitan. Ma'am Pamela, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? May buntag, Sir Argel. May buntag sa tanan natong mga kapuso. Okay lang po, sir. Kamusta mo, sir? Okay ra sab kaayo mi dinhi, ma'am. It's good to hear nga okay pug ka. Ma'am, paunsa ka nagsugod sa imong pagkahilig sa baking og nag-eskwela jud ba ka, ma'am, para makatuon sa pag-bake? Actually, sir, nagsugod gid ako ang interest sa baking when I was in high school. Kaya nga akong mama, sideline po niya ang baking. And nag-customize po siya ng mga wedding cakes, birthday cakes, or any other cakes for special occasions. Tapos ako yung assistant. There were times also na kapuya na siya mag-bake, so ako iyasang di nakabake, tapos bulan lang ko niya after. Well, actually, nag-eskwela gid ko, sir, when I was working. During weekends, nag-enroll ko mga workshops para dili po mag-conflict sa kuang job. And as soon as I decided to resign from my job, nag-enroll gid ko og diploma class. For me to learn the basic principles of baking, learn different techniques from the different chefs, and also to enhance my skills. Ma'am, paunsa nakatabang sab katong natun-an nimo gikan si imong mama nga mga ideya sa pag-bake, no? Hangtod sa karon nga ikaw na gyud ang naga-bake og mga cakes. Actually, sir, akong mga recipes came from my mom pagyud. So mo lang trade secret na gyud na siya kay before daghan na gyud na siya mga clients. So ako alam kung gimana iyang mga recipes niya. I-tweak lang nako, gibutangan nako a little twist sa input nga ma-share nako. So it's a reflection of my personality as well. Ma'am, paunsa ba nimo gina-conceptualized ang mga disenyo sa customized nga mga cakes?
Ang conceptualization, sir, magdepende din siya sa preference sa client. And most of the time, ang client na nagigits nila ay preferred theme in mind. Usahay, magpadala sila pictures. So, ang akong ginagimo, mag-suggest lang ko sa color combination, mag-tweak ko sa design, and then, diha magawas ako ang creativity in each and every cake. So ma'am, unsa ba ang sekreto sa lami ang cake ug paunsa nimo masiguro nga ang taste ug moisture sa cake nga gusto sa imong client mao jud ang imong ma-achieve? Ang sikreto lang yun, sir, is consistency. We all know, sir, na in baking, everything is measured, weighed. So, kung naigamay palpak, mo gawas gid na siya sa outcome sa imong cake. It might be on the texture or the taste sa imong cake. Tapos, I also believe, sir, na kanang mga storya dun sa mga kapituangan na if you cook na happy ka and then you love what you're doing, mo reflect po na siya sa imong outcome sa imong minuto. So here at PAMS, since it's my passion to bake, I also put my love in each and every cake nga akong ginahimo. Plus, gamitan na to og premium ingredients, sir, unya. Dili po ta magtipid-tipid sa atong ingredients kay para ang outcome sa atong cake lami cute. Og karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Pam ang iyang pag-bake og lami ang cake nga pwede sa himuon sa atong mga kapuso sa balay. May buntag sa tanan, may buntag mga kapuso. Sugdan na nato karon ang paghimo sa amoang customized cake gamit ang amoang isa sa bestseller na cake, ang moist chocolate cake. So karon isip na nato ang ato ang all-purpose flour. Karon i-mix na nato siya tanan. Dapat well incorporated tanan dry ingredients para sabay-sabay ilang tubo. So karon i-mix na nato ato ang fat and our egg and other liquid ingredients. So we will start with the oil, tapos ato ang egg. I-whisk lang nato. While mixing, gradually i-add na nato ato ang hot water. Karon i-transfer na nato siya sa mga baking pans. Ang akong ginagamit normally is the 8x2 size sa baking pan. So while waiting sa atong cake nga maluto, mag-start na taghimo sa ato ang buttercream frosting. After 45 minutes, i-check na nato atong cake kung luto na siya. So natay gi-prepare na daan na chocolate ganache. Kuan lang ni siya, it's a chocolate compound with all-purpose cream. So karon magsugod na ta og decorate sa ato ang cake. So kani akong gigamit is edible paper with edible print and fondant. Mao na ni atong finished product mga kapuso, ang atong at home with GMA Regional TV customized cake.
Wow, grabe! Makatulong laway yun no ang kalami sa gibake nga cake ni Ma'am Pam. Bitaw, daghang salamat Ma'am Pam sa pag-share sa imong sekreto sa baking. Say nagamit gayod sa pastry chef na si Pamela Lorenzo Kapilitan ang iyang mga natun-an gikan pa sa iyang mama sa baking. Ug karon ang iyang kahilig ug kahawod sa baking labi na sa mga lamiang cakes na himo na sab kung tabang kanila sa iyang negosyo. Samtang Jill, lupigan punta aning bataa si Marley Yu nga hawod na kaayo sa baking ug ang iyang specialty ang Portuguese egg tart. Supported sab kaayo ang iyang parents kaniya. Say samtang mas productive ang stay at home ni kapusong Elijah Alejo sama na lamang sa pagtabang sa iyang mga ginikanan sa mga trabahoon sa balay, labi na sa pagluto. Mga kapuso, una kita magbulag-bulag karong adlaw, hinaot nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Regina Brett nga if baking is any labor at all, it's a labor of love, a love that gets passed from generation to generation. Haom sa tong episode karong buntaga. Daghang salamat mga kapuso sa inyong pagpadayon kanamo sa inyong mga panimalay. Ug welcome sab kay mo pirmi dinhi lang sa At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw mo kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Magkita na sab ta ugma pohon mga kapuso alas 8 gyapon sa buntag. Dinhi lang sa At Home with GMA Regional TV. Stay safe and healthy. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.